3, 2, 1. 3, 2, 1. Cut. Hi guys! Welcome to my channel. Today, we're going to unbox my new camera. And this camera will be my new vlogging camera while entering the world of YouTube. Let's proceed to the unboxing. Simplihan lang natin. Ito yung aking bagong camera. The SONY ZV-1 digital camera na ginawa talaga siya for the purpose of vlogging. Kaya ako siya nagustuhan. Now, sabay-sabay natin na i-unbox ito. So guys, ngayon mag-unbox na tayo ng aking bagong SONY ZV-1 digital camera. So first mong makikita kapag binuksan mo yung box is yung startup guide or yung manual ng camera na hindi naman natin binabasa. Mamaya babasahin ko to. And then, meron tayong windscreen or yung dead cat. So windscreen or dead cat na ito yung magre-reduce ng noise kapag ginamit mo sa camera mo, yung mga wind o yung mga other noises mare-reduce. So mamaya ikakabit natin to sa camera natin. Aside from that, nandito pa rin yung micro USB cable to charge your camera. And of course, meron tayong rechargeable battery which is NPVX1 1240 mAh. So, isa pa lang yung battery ko. So, sa future, pag madami na akong gagawin videos, dun na lang ako bibili pa ng spare na battery. So, for now, na starting pa lang naman ako sa YouTube, so, I think this one is enough. And then, meron tayong freebie na micro USB. Ano ba yung micro USB na 32 gig. So, not bad. Pwede na. Saka na lang ako bibili ng mga mas malaki pa na memory card. And then, aside from this camera, wala na. Nasa box. Ngayon, papakita na natin or titingnan na natin itong camera. So, ito nga pala ang SONY ZV-1 digital vlogging camera. Lagay na muna natin yung battery tsaka yung memory card para mabuksan natin or matingnan natin kung ano yung nilalaman nito. Okay? And then yung memory card. Okay. So, magaan lang siya. Guys, magaan lang siya. Magdala ka lang ng tripod or monopod. And then, magaan lang siya. Or you can handle it like this. And the texture is plastic. So, okay lang naman din siya. Mukha naman siyang matibay. So, ang kagandahan dito, yung flipping camera niya ay nasa gilid. Yan. Nasa gilid yung flipping camera niya. And, unlike dun sa mga before na ginagamit ng mga vloggers, ito kasi, nalalagyan to ng external microphone. Unlike yung other camera, vlogging camera, na dito, yung flipping camera niya. So, hindi mo malalagyan ng external microphone. And, magaan siya dalhin. Tingnan nga natin ang aking, wow! Kita lahat ng pores. So, sobrang linaw niya. Sobrang linaw niya, guys. Yan o, tingnan niyo yung aking mukha. So, ano ba yung mga nagustuhan ko dito sa camera na to? So, unang-una, yung button niya for video ay napakalaki. So, easy to press. No, kitang-kita na agad yung button para mag-record ka ng video. Aside from that, hindi komplikado yung mga menu button, mode button dito. Unlike sa other cameras na napakahirap hanapin at iset. So at least ito, di ba? Mas madali para sa mga aspiring YouTube vlogger. And also, meron ditong isang button na ito yung talagang pinaka-nagustuhan ko dito sa camera na to. Kasi itong button na to is yung defocus or background defocus button. And also guys, as I searching for this camera, so pinanood ko yung mga review nito. And maganda to sa autofocus. Yung autofocus niya ay maganda kasi mabilis.
yung ibang mga vloggers na nagpapakita ng mga products sa video nila, tinatakpan pa nila yung kanilang product in front of the camera. Eto hindi na, kasi mabilis na siya. Yun yung ikinagusto ko dito sa camera na to. Aside from that, maganda rin yung active stabilization nitong camera na to. So, hindi masyadong magalaw yung camera or yung video mo kapag ginamit mo tong camera na to. So, isa sa mga gusto ko or nagustuhan kong features nitong Sony ZV-1. So guys, yun lang yung unboxing natin sa araw na ito. And nga pala, nung binili ko to sa Taipei, sa Camera Street, may free siyang camera bag. So, i-unbox na rin natin to. So, meron siyang camera bag, may strap, and may silica gel. So, pag nilagay natin yung camera, lagay natin yung camera dito. Oh, saktong-sakto. That's it. Diba? Ito na yung camera natin. So, if you're wondering guys, kung saan ko to nabili, sa Camera Street nga, sa Taipei, Taiwan. And nabili ko siya for 16,000 NT dollars. And bakit muna ko lang siya nabili? Kasi hindi ko binili yung kanyang grip na kasama dun sa kit. So, pag yung iba, kapag binili mo siya na may ganun, so mas mahal siya. Ako hindi ko siya binili kasi may binili ako na mas mura na monopod or tripod para dito. Na hindi ko naman kailangan na mas mahal na grip to use this camera. Actually, pwede ko nga siyang handheld lang, walang tripod or walang monopod. So, makakamura kayo kapag yung eto lang, standalone camera lang ang pinili nyo. So that's for today's video, and thank you guys for watching. See you soon for my future videos. Bye!